Ako nalalit na ako talaga sa inyo. Pangbarayaan ko na kamo talaga. Ako nagagalit na. Nagagalit na talaga ako. Ibigil na ako. Iwanan ko na kayo. Sa libuton, ha? Araw-araw laban niya. Araw-araw sisang pala. Oh my yung bangkat siya, pangkubian. Ano yung malirinig ang lahat? Ayos talaga kami. Hi, thank you for 10 million. Aldous, Natalia. Hi. Y2, what means to? Y2. Take 2. What means to? Meron ako pag-drag ko. Alam mo, ligada pa lang alam mo. Hindi lang pagutuman. Pagutuman. Pagdali ni Kuya, may kinatay pa yun? May kaya? Oo. Sabi ko
Pag-name Allah. Ano ka man? Ayun na lang para lang to. Hindi ka talaga ako. Hindi ka man. Alam mo, marami ka lang. Mga puti, una. Pag wala bantay, kada. Yung kalmado, nagbababad pa. Nagbababad pa. Nagbababad. Ikaw si Juan, si ano, si Juan. Juan number 1, Juan number 2. Ano number 1? Ito, nagawin ko na. Daw ka. Ito, nakapasiguro na siya sa ano. Hindi natapos na, diba ha? Nagani ka man? Nagani ka? Hindi natapos na nyo ha? Yak! Sinuro pa ni Head! Uy! Pag nailibot ka ho. Meron ko miso. Ang mga ino, pinagatan. Hindi, ayun ko kasto. Mm. Dala mo kada yan ha. Oo, sa ano mga bangaw? Dapat mainit yun eh. Ha? Pag walang mainit kung saan. Mm. Ma! Ma! Mm. Ma! Oh. Hi, thank you for the likes. Maximiliano Ruth. Hi. Hello. Hi, team. Thank you for watching. Dakwang. I'm here at the farm. Ayan, we're here now. Si Ashley. Si kagandahan. Nakaudoon ako. Ha? Nakaudoon. Ito ta, adik ako ano, suki sa, Dito. may bunga na ang saging. Ay, oo. Para dito pagbuhay ang mga puno ha. Eh, oo. Alintara ng baga. Din, Biyawas lang. sabi ko na ano din, dito yung ang agihan. Hali dito sa, hali dito no? Alagyan. Kulang marang kundiin. Andito na agihan sa Oo. adin. At sa liyo. Ano to kundiin yung ano? Kundi pakat sa kalian or ano? Kaya ang bagsangan, dito na, agi ha. Dito na bago. Ano doon din na yun to, ano mo? Thank you for watching. Oh. I'm staying inside to hold you. For you, dying inside, staying inside. Who's the dad? Go home.
alma mater. Kirigda sila. Kanya-kanya, 1, 2, 3. Kanya-kanya pwesto ah. Oh. Ito siya, pwesto niya ito. Sira dito. Ito talaga siya kanya ito. Jadi kasi ang tulo kaya pabaya. Duga ng bagang kinagatan no inyo. Kasay pabait mo nagadian ano. Niya daw. Bagang kinagatan. Sakto man ini pag ano sa di may masalida dito. Ang kan ay diri. Ito na saro pakalon. Kain. Ay, ito daw na may itong. Ayan to. Awan irog sa ng taling. Ito man lang ada sa nani pabakas. Ito, tapos ito nahali sa imo, didiyo. Ano, Pakalon man. Oo. Hay, man nakapisto. Ito pa kan mamay. Ah. Kabiyo kan mamay. Kay bali niyang pakapaani mo, da mapahakot siya bay-bay. Mapahalik lang. May nagayunan siya kay ano ng talinga. Pero gano'n bagay ito. Ay, yung pagpapakarag sa ako, pakarag ka lang. Magayon ng paray niyo niya na. Ha? Magayon ng paray niyo. Makadagan man ada si dada suon. Oy, bakit taga? Natagaan man niyo. Si ano, mga inubo na dali. Pinubuno na nga ni. Nakay, paano yung paraan niyo? No, ada. Unay-unay man dito. Dito yun sa kasikaan. Oh, sa'yo pada yung Come home. Pero nga daw kung may matinura pa kung nadaan nakuha ng paraan. Sira ka rin. Ayun, ambot na. Sabi natin sila. Kung sabi natin sila, ay kahapon pa ko nang ipapaan. Sira ka rin. Bali kung diri man ada. Ay, sabi yun din. May, pero mga saging. Pero mga saging video. Lapunggan. Hindi ko namin na ano, mga da. Kaiba, mga saging. Ito ba ito kalibo ito. Ito ano? Mga kalibo din. Pwede, maganda po dyan. Oo. Magayong puntaan sa likod. Pero nasuwa ako, may bunga na yun Ay, ate. wow, sana. Oo, natunggalanggang. Ang sa likod ba dito na saging no, na dagan na? Ah. Gayon na ito na saging. Ah, Hinog. asa may CR? Oo, gayon pa nga ito kunahin. Matamisin niya ito. Wala mo pwede mo tanong. Kung may saha ha. Dalis bidang pesto na raw kay kung dito, mapit naman sa init ada. Kaya pag aga ba dito mainito? Hindi, mapuro presko pag aga. Magtakong Kaya mana, ano, namamatay dito ulit na. Magtakong niya. Namatay ba ito dito? Oo. May ano baga, siguro irong gada sa lima kadako na namatay. Pag ay, kaya gabahapon sa bawag pa si dada. Pagkaaga kaya ako na nagbaw. Grabe ito na yun. Oo. Dako punta ate, naimod ko sa may, ano na, sa may baba na baga. Hindi ito na kaya na. Natay. Stroke yun. Oo, stroke ada. Sabi ni Elias, sa pagbaya ko nung na hapon, nakaunong ko no. Grabe ako na. Body. Nag-aaral dito yung harili. Andra mo nga dito lumara ang blue. Ano natagbaga ni ating lumara. Ayun, kung narita daan. Dapat sa tumatira dito may, kumbaga, May ano nga. may bako. Oo.
Oh girl, you wanna have fun. Oh girl, just wanna have fun. Thank you guys. Thank you so much for joining. Come home. Mm-hmm. Bibi, ipagulan. Oh girl, just wanna have fun. Oh girl, I just wanna have Diri na lahat, ha? Ha? Oo, Diri na. tawaton pa. Mama. Sa Biyernes, ito na dos-dos kay Iruguno naman sunukan. Mama. Oh, ito ba daw sa pinakaduruho? Giluho na na. Thank you for joining. Oh girl, I just wanna have fun. Oh girl, just wanna have ching ching chong. Oh girl, just wanna have fun. Oh girl, just wanna have fun. Tururong tong. Tururong tong. Oh girl, just wanna have fun. Oh girl, just wanna have fun. Oh girl, oh girl, oh girl, just wanna have fun. Oh girl, just wanna have fun. Tururong tong tong. Tururong tong. Oh girl. Thank you so much. Oh God. May gawin niyan video. Pwede ka pa ini tanong. Pati sila. Ay. Pwede ba? Solihan. Solihan. Ang boss ha. Oh God. May tingin. Baga masarap na magkaon hagis niya, ha? Bunga na na yan. Hindi mo daw dito na bunga sa nandun sa rakdag mo. Hindi ba ito? Tap-tap lang. Brabon. Pudong ka? Tulad ito. Ano ko ba dito? Kung na kaya da. Kuskusan mo lang. Ha? Then, Dito ka natin intaw. ay abo, baladon dito. Ha? Baladon dito. Tap-tap lang ha. Tap-tap. Tap-tap lang. Si Dada nga, sabi ko Dada, pag nagimo ka dito, wag mo kasi siya. Tapos siya. Ay kung nakaudong ka na, makatuka pa dito ho. Ito na yun. Oh girl, just wanna have sex. Thank you for watching. 3 million. 3 million in the house. Oh girl, oh girl, oh girl, just wanna have fun. So girl, just so girl. Girl.
from home. Nakatulak ka na tita Inta. Sinada mo. Wala man ito. Posible man ang wala tubig. Mayaman kita sa tubig. Kita mo pinakamayaman na tubig dito sa Pilipinas. Mayamanong kita sa tubig. Pumubrid na sila. Di lang kita. Sa tubig. Sa tubig lang. Sa tubig lang. Tubig. Mga pera na kilo ang trabaho mo. Walwa day ni. Wala na kilo. Oh, Wala daw. ano, bali 16 na kilo, ay 19 na kilo. Sa rokad lang. Oo. Tapos dito sa manakilo sa duwa. Bali 20 sa maghapon. Alright. Oh God, thank you so much. Hi Michael, si Bon. My God. My goodness. Wala ako. Too hot. Ano ba yan? Ano ba yan? Green jeans na molasses. Kaya mo kayo magbubuan sa'yo. Molasses, mais, tapos ano pa ito da? Pero siguro mo dada na ilak mo talaga da. Pero yung lahat kahapon. Dati kami natin ni Jan. Mama, may naiwit ba ako na dako-dako nag-gularas na oreg? Kulang ka talaga ang bawag mo na. Tingnan natin ito. Ha? Diba? May gulay. Pag ito rin ito, no? Kaya mo pero ano ka? Pagdiri ko dito yan sa Dili baka. Pag-alok pa. Tita,
Ayaw na. Para buntot ang kulong. Mga pangit ko yung tira na. Kita wala sa... Ayun yun, ang panas. Oo. Dada. Dada. Ah. Pinalunas na. Dada. Ay, tita. Dada. Wala. Talagudo. Lang ko, tita. Kaya di, wala sa ano. Thank you. Ayun. Dada. Da. Makyuton ang muso. Makyuton ang natin tayo. Ino ka na pala na. Tapos ang lawas na makyo na pakito. Dada. Ano? Ano baby? Ha? Ano? Ogan, lampakan. Kaya, Uwa kaya naman. pagdako sa to. Hindi ito yung lipat sa pangalan. Didi lang. Nagapatin yung talaga. Dada, didi. Miss ang kulungan ng pakay. Uwa ka may irap na sino. Ikaw ano din pakan? Ito na sa papanakong pa ni dada mo. Dali ah. Dadi yung pupunpun. Kila namin yun. Yun, tapos Dada, may... ito. Dada, may udo. Bay lang yun. Huwag ka na ma-stress dyan, ha? Wala ka na, hindi ko yung magabot. Ha? Hindi na ka mag-ingat na. Pagkakadikulit siya. Da, Na mag-release sa Otaldo. da. Ayun, dito. Kaya pa nila kaka. Pao. Babalik ka. Ay, nakatay. Minsan man. Ulas-ulas. Kulubol na lamig. Lamig ang pangkumama. Ulas-ulas mo yung saan? Ito video ko. Sobrang nainit yun. Baka sa gilid eh. Ama, pwedeng nakakapunasan mo na. There is in, ano, kay pag, ano, Ow! gusto lang kayo kahit nakakainit kasi. Hindi na to, ano sa pusal mo yung na dalan. Ow! Ayun. Ayan na. Uy, hello guys. Hello guys. Sabi ko dito ka na magdudo. Hindi ako sinakaano. Dito makipin. Paras ka mo tita na dati nakakaudo lang dito. Hindi nakakaudo sa. Hindi ko kaya. Nagamot lang. Ayoko na lang yung sigaw. Kaya hindi ko na kaya. Hindi na. Loko na si Johnny din sa pasok. Mama nagtutumbo na ako. Oh, kaputan mo muna. Iba na tayo eh. Basta pag din sikit, malabo. Makato na ako, di ko na kaya. May agyan, dide. Dito ako.
I'm going. Ara mo na malampah. Ara mo na lampahon man ako. Kasya ako dide. Ha? Ah. Wag ka na po. Wag ka nang pumilit ha. Hindi ko na kaya. Pangit pala pag ano, hindi tiis. Diyan, magbalantoy ka dun, no? Ay, abo. Aray ko. Sampanahon na magbaralang toy lang. Hindi niya yan. Naka-live ka? Naka-live pa pati ako, mabalang toy ako. Waron na. Kagayon! Aray! Magayon na ang bunga sa paray mo. Kagayon! Ay, sana all maparayon mo. Magayon na ng paray. My God! Oh! Ay, kagayon talaga. I was afraid this time would come and wasn't prepared to face this. Kagayon. Sana all. Kagayon samparay. Touch me once again. To live my life beside you. Maybe I'm going home. Oh my God. You have told me so much more. You spell in me. There was heaven in my heart. And I come and so far away. Thank you so much for 5 people in the house. May gulay. I was afraid it's still looking and wasn't afraid to the sky. Oh, beautiful. Morgan's life. My gulay. I recall. There was heaven in my heart, but now you're gone, so far away. I was afraid this time would come and wasn't prepared to face this kind of thing from within. To live my life, I have to say you. Maybe I should dream of you tonight.
Kage. Paano na ka? Panin na. Mana? Naghumana niyan. Anhinog pa lang. Duwayad to na ani. Kay hilaw pa ang iba. Aw, pana. Hilaw pa ni Mana. Nano ya tadiya mo? Kaya unay-unay ya. Hi, Salve. Hi man si Salve. Ito na, ulit pa lang. Ah, Bali man mag-ani. beautiful life, beautiful day. Beautiful life, beautiful day. Talagang mahal mo siya ay oh my God. Tama ba itong daanan ko? Sabi nga may maybe I was a fool to believe. Oh my God. So tired na. Look, clear water. I'm going to Kuan. Shoot. You have told me, you told me more. You was bad. I was afraid
This time. This one. So, oh my god. So tired na. Beautiful. The clear water. The river. Clear water. Running water. The river. I need to go on. Thank you so likes. Kalimutan mo na yan. Sige na pang pagkakal. Okay, masarap. Masarap ang kabasari. It had to win. Thank you so much for watching. People. Oh my God. God. Sige, sige, nalabang. Rani na. Okay, kulay.
Bakit kailangan pang nagkalaya ko? Thank you for the 3 people. 3 million in the 2 million. 6 million likes.